morning mga ka-LB, road trip tayo ngayon mga ka-LB at papunta tayo ng Danau Lake sa bayan ng Pulangi. Balita ko maganda daw doon kasi nasa taas ng bundok yung lake, kaya excited ako makapunta doon. Ayan, dito na tayo dadaan mga ka-LB kasi mas malapit dito papunta ng Danau Lake at madadaanan natin dito yung Tanawan Eco Park dito sa Pulangi, Albay. Ayan, dito na tayo liliko mga ka-LB. Daanan natin yung mga eskinita dito. Yan na bundok na yan mga ka-LB, yan ang Tanawan Eco Park dito sa Pulangi, Albay. At dyan tayo dadaan. Ayan, sa wakas narating din natin itong Danau Lake at mahigit 1 oras tayo nag road trip mga ka-LB. Ayan. Ang saya dito mga ka-LB kasi 5 pesos lang talaga yung entrance fee dito sa Danau Lake.
sarap dito mga ka-LB kasi sobrang ganda yung lugar at nakaka-relax talaga yung tanawin dito. Mga ka-LB, pauwi na tayo at meron tayong matadaanan ditong magandang view. Wow, ang ganda dito mga ka-LB. Ang sarap dito mag-road trip. Sulit ang ganda ng view dito mga ka-LB at matatanaw natin ang bayan ng Pulangi, Albay. Ayan.